Wala, naglilibang lang tayo eh, nabuwisit ako doon sa kapitbahay kung nagpaparinig na nagpaparinig. Ay, manakabusit naman talaga yung mga ganyan pre. Hindi pa kaya, ako ang tinutukoy nun eh, kaya hindi ko na pinapatulan para hindi lang kami mapalayo. Sipin mo, yung kinukwento ko raw yung pinakikilaman ko raw, yung chinichismis ko raw siya. Diba? Sabi ko eh. Pangit yung ganyan, no? Pagbintang. Oo, pinagbibintangan na naman tayo, yung hindi wala tayo. Ako pa. Oo, ikaw pa. Ako pa yung sasabihin niya na nagchichismis sa kanya eh. Napakalalaki kong tao. Pwede na! Pwede na! Chichismis ko siya. Oo nga. Katulad yan eh, nawalan sila ng kuryente. Anong pakialam ko dun? Ba't hindi sila mapuputulan ng kuryente? Hindi naman sila nagbabayad. Tapos, pagka may aircon sila, wala naman silang talagang pera. Eh, minsan nga eh, nakikita mo, may bili lang sila ng bigas na kilo-kilo. Eh, yun nga ang mga baso nila, cup noodles eh. Ipin mo. Magaling lahat sila kumanta. Lahat sila. Sandali. Pagpasok ng banyo, isipin mo ha. Pagpasok ng banyo, lahat sila kumakanta. Alam mo kung bakit? Kasi yung bahay nila, yung banyo nila, kurtina lang ang pinto. Ay, yung mga damit nila nakasabit. Napakasalahula ng mga tao na yan. Ngayon, yung isang anak niya, buntis na naman. Hindi raw ayaw daw panagutan ng lalaki. Paano? Daming boyfriend. Pero hindi natin pinakikilaman. Yung tatay nila laging tumatalpak. Puro kaskin. Wala namang kaskin. Ayun, pinababarangay na. Dahil lang. Pero hindi natin pinakikilaman yun. Di ba sabi mo, hindi ka chismoso? Oo. Eh, yung pinaggagawa mo yung puro chismis. Kinukwento ko lang. Hindi ko naman Di ba chismis yun? Hindi. Kinuiba yung kwento. Pwede na! Pwede na! Yeah.